Hello mga Dhaii. It's just fired. Hello mga Dhaii. Hello mga Dhaii. Hello mga Dhaii. Hi Dhaii. Sa tuntod lang, hindi ko bala kabalo mag-umpisa ko na ako ni Hambal. Hello mga Dhaii. Dugin underestimate ko gibla tuntod ang pag-vlog. Kaya nga ayon ako diri sa bukod, hindi ko kabalo ko na ako ni Hambal. Hi Dhaii. Yot. Budlay ka niya mag-vlog, sabi mo, hindi budlay mag-vlog. Hambal mo, sagutin mo ha, kung ano ang may tani ko kang kaon na ni kayo hapos lang, pero budlay ka mag-vlog. experiences mo, o difference. Asa may experience, damo ko experience. Sige go. Pero budlay. Alas yung damo tao. Damo di tao nga nagalabay-labay. Sige na ha, mana na sila ha. Sige mo na, sabi mo, sige mo na ambal na. Sige na that roll. Sige lang The yan. camera is rolling. Hey, di naman mo siya. Yung mga Dhaii. Di mo tarong. Uy, ano naka-record na yan? Hi Dhaii. Nan, kaya lang siya kapangilabot, wala siya kabalungan sige record. Gag, magwa gini sa akong vlog. Ang in-order ko gali pagoda. Umbot ko na nun, hindi man namin. Ang sandwich, green, matcha, clubhouse, hindi man namin. Puro tanan hindi namin. Pero namin lang ang lugar. Mula na, kasi siguro kato di mga tao kay malantaw sa isang lugar. Pero umbot ang pagkaon, wala mas nagkakabusog. Kaya ako for sure, doon di ko ni mabusog. Ang juice, umbot yung juice, mocktail gali. Pero do juice lang man. Tapos yung aring saya, it orange juice. Basi ko na ano man lang na powdered juice. Powdered orange juice. Tapos ang ako niya siya, tako. Hello mga Dhaii. Tako siya nga mocktail. And ang ilang matcha nga sandwich. Puro tanan, okay lang. Doon namit pag gani ko na ako na magluto. Amo na lang niya akong vlog. Hindi ko pagpatson-patson. Mastorya lang ako sa inyo ng mastorya. At least, mukbang. Feel at home mga Dhaii pag magkaon. Daming ang lugar, social, pero ako masarap. Hello mga Dhaii. Ang hindi lang namin sa mga muna nga lugar, kaya nga ang mga waiter, halagi sila katulog kung nag-vlog ka. Kung gusto nyo tayo mag-join sa vlog, pwede ka doon siya ka-join or pwede ka kababae mo din sa likod. Umuman, halaka tawag-tawag sa telepono, pero wala mo din siya kalantaw. Tuman ang isa, nga naka-suit, wala mo din siya kalantaw. Kamu lang gusto, hindi na ako gusto mag-vlog. Kaya, lutaran sila doon ma-intra sa vlog. Hindi ko ma-intra sa vlog. Kasi mambano lang sa ngayon, Dhaii, pa-intra ako dati sa mga vlog. Wala yung problema, nawadaan pa ako problema. Ay, sa nagasto ko di gali, may mga listahan ko sa phone. Kung ano ako ni pangambal. Sa nag-on ng camera, hindi ako kabalo. So, bala lang ako na ako mambal. Nag-abot ko din sa Thailand gali, 2005. Tapos, ang same school kung saan pag-abot ko dili as until now, same man nagyapon. Wala ko dakagi halin-halin. But sila nga nag-enjoy ko sa pagtudlok. Sa pagtudlokan sa mga bata. Diba? Muna namin ako yung kakadunlan ako. Hindi lang yapon. Amo na real vlog. Kaya kakadunlan ako. Kag basi ko may mga green pero sa konto okay lang. Sa pag-abot ko diguli 2005, ang ako nga open na ako nga ang mega nga si Gina. Gina, I hope you're watching. Amo siya ako no pod. Tapos pag-abot namon di, nasya kami kaya nga lain ang mga estudyante. Lain sila hindi sa kabalo English. Tapos lain ang ilang nga the way nga mag-learn sila lain. Pero ang facilities okay gid. Namulan ng namin. Tapos sa pag-abot namon diri, syempre budlay. Di pa kami kabalo sa una, pero subong okay naman kasi syempre for 13 years naka-adjust na. Siguro after 13 years, maka-adjust mo ako sa pag-vlog. I hope hindi mo makalabot sa 13 years. Kaya kung 13 years, ay pila na kuya. Amo pag ginagaling ko nga hindi ko na namian mag-vlog. Kaya nga, syempre, mambalang iba, katigulang na. Sige, wala pa ka-vlog. Pero ang vlog dahil hindi niya modeling. Nga sa ka lang 25, wala ka na ubra. Syempre, vlog ka lang vlog. Feeling ko sa sobra ka-gout nga ako nga tingog. Ang mga tao gamba nga nanon siya man. Wala ako labot. Gabayad ko di. Pag namuya mo ko be, nagbayad ko sang mahal. Ang pagkaon hindi pa namin. Kaya butuon na lang. Hello mga Dhaii. Next. Ang next niya question, kung ano ako nga tagline. Ang akong galiya, J. Kenneth. Your Ilonggo Vloggir. Ang spell ng Vloggir, Dhaii. V-L-O-G-G-I-R. Mangkot mo ko nga Vloggir. Siyempre Ilonggo. Kaya mo na nga Vloggir. Gusto ko gani nga ang term nga na akon. Akon gina siya. Parang magambak sa word ng Vloggir. Mambak nila si J. Kenneth na. Siyang Ilonggo nga Vloggir. Amo siya akong tagline. Tapos basta iba mamangkot kung anong expect nyo sa ako ng YouTube channel. Nugay ka ma-expect. Kaya basi kung ma-disappoint lang ka mo. Kaya kung ma-disappoint ka, ma-depress. Kaya ako pang may problema na. Chill lang, relax.
Kung nanuling yung mapinsan, kuya muna ako yung vlog. Kung may mga gusto ka mga i-vlog, kuya sino ako sa inyo vlog. Para naman sa manong, hala naman sa kabantay. Siguro ginabantay niya kami, di kami lang madi ang gakaon. Wala sa mga nagkakaon di kami lang gid. Ang sa likod ko na no bet ko na siya nga dalon puli. Anang mga banga-banga sa likod, damo mga banga-banga da. Basta bit-bito ko na karong puli. Kaga mga bulak-bulak, may mga bulak-bulak na sa likod. Pwede siya bit-biton puli. Basta mo lang nabantay kami ni Manong. Ito feeling niya, basta yung mga banga-banga pang bit-biton puli. Bit-biton puli sang Ilonggo Vloggir. Pero sa totoo man day, kung nag-spend ka mo sang, let's say, ang kaon naman, let's say, mga 1,000 baht. Kung nag-groceries ka mo, hanggang mo sa tindahan, nalagay mo ka mo sa inyong sandwich. So, 100 lang, nakapakaon pa ka mo sa bilog nyo nga pamilya. Galing, for the sake of vlogging, ay kami sa TWG. Effect lang niya ang kaon-kaon. Effect lang ni. Ang ako na diya nga mag-vlog ko. Kaya nga, gusto ko i-prove sa mga tao nga kaya ko mag-vlog in public. Pero kag ginabudlay. Pero subong, labot man. Wala ko labot sa magtaas pa akong tingog. Sa mga gusto gali manging teacher sa bangko. Sa pamangkot ka mo, kung kailangan, may Tagalog. Kina may Tagalog, hindi ka nalipat. Nakalimutan ko na dapat may Tagalog kasi I have, Tagalog audience. May mga friends mo ko nga Tagalog. Hanggang sa mga subscribers ko, for sure, nagalantaw sini. Kundi pamilya ko, mga friends ko. Kag sa mga friends ko, may Tagalog nila. So dapat, I forgot, dapat Tagalog. Sometimes may Tagalog. For those who are asking, kung nga gusto mag-work as teacher sa bangko, dapat namin kagin mag-English. Hindi Yara, gani nga doon halos. Kung gani ka pronounce ang V kag B, F kag P, gatudlo man dihaw. Gani ko na ko sa inyo, gusto niyo magtudlo sa bangko, go lang. Pag-apply lang ka mga pag-apply, guts lang na iya. So pag-abot ko di nga sa bangko, para sa may sa office, no? Tapos na kwento-kwentuhan, syempre namimiss ang Pinas. Tapos biglang nag-anon about sa mga scents. Tapos tanong, oy Jay, anong gusto mong scent? Parang sinabi ko dati na clinic happy for men. Kasi nga, di ba, fresh na fresh. Tapos, ang isa ko ka-friend, ang upod ko sa office, nangamba siya nga siya ko na yung Benz. Sabihin ko, ang Mercedes-Benz may perfume, Benz kay mo ya. Tapos ginambala niya, kung hindi wala ka baluhaw. Benz 8. Imaginable, sa subong ari, pwede siya gani, ikatudlo. Di ka mo pa ihan, pwede na iya. So, hindi na iya yung English skills ni mo. Kung si Lynn from Las Vegas Models. Di ba? Ang English skills, ganito ni Lynn, okay man. Tinga ato siya ganito sa US. Pag nagkapangita sa mga models, kamo pa ihan, gas-gas lang na iya. Kung kaya niya ipakapal. Like for example sa akong kaya ko magaling mag-vlog. Certified, amo na mamba ko sa certified vlogger. Hello mga day, I'm so proud of myself. Kaya nga naka-vlog ko. Kag dugay-dugay no. Imagine pala naka minutes. Basta subong sige magyapon. Ay sorry, wala na ko kaon galit dahil lang gid. Last na ni, sana lang ka sandwich. Kung mo to kinahamba ko, ang sandwich ni green, kasi matcha, tapos meron siya itlog, tapos meron siya chicken, tapos meron siya ni kamatis, tapos may cabbage. Ay kung namin, hindi sila lettuce, cabbage, yung ilang butang. Hindi ko naglakat ka mo sa tindahan, siguro 100 baht, 100 pesos, pwede na. Hindi na kailangan kadudiri. Tapos baka kamutang, dumas namin, pwede tang mo. Ay kung sa mga tang, pwede yung ma-recommend ko is mango orange tang. Since bago nila yung YouTube channel, pwede ka mo mag-suggest kung anong gusto nyo nga matabo. For example, kung anong gusto nyo nga istoryahan. Amo na akong gusto nga anong concept sa akong vlog. Pakad ko ako sa mga naming restaurant. Aside sa mahambang nga kakalain sa ilang food, makaon-kaon ko. And then, pwede ko mag-talk about mga problema sa inyo mga asawa, sa mga boyfriend, girlfriend, problema sa school, o kung ano man ang mga problema nga pwede nyo Basta hindi lang sa kwarta. Kasi syempre paros na talaga may problema sa kwarta. Amo siya akong gusto nga vlog. Amo siyang gusto nga concept sa vlog. Doon ako sa social nga lugar, pero doon sa kada ako gyapon. Amo na akong gusto. Doon kapila ko lagi ng sulit-sulit ang gusto ng word. Subong to gamat-amat na mo tao. Pag gamat-amat naman ko lapit sa mga banga-banga sa likod. Kaya dugay-dugay malos sa dagay sa kabanga kuha ko na. Lalo ko puli. Ipangatag ko ni as gift, pasalubong, lalo ko sa Pinas. Lalo ko yun ako ni hambagan niya, nalipat na. Pag ginamit lista ko balan, subong wala nang listahan. Nadula. Kaya naman si Manong, karon ipakita ko na siya sa inyo. So pwede ka sa comments. Pwede ka sa comments kung ano gusto niyo matabo. Agay. Samtang kapaka ko blambal, nakagat niya ako nga dila. So for sure, basta may nagalit pang libak na sa ako. Basta tutudon tayo, grabe ako skin, no? Pwede ko gawin mga beauty vlogger, no? Pwede ko bunggas na akong skin o kung sa lighting na natin. Siguro may naglibak na naman sa akon. Basta mga kabarangay. Uy, mga kabarangay, kung dagali, feeling ko kita, ako ang pinakauna-una nga Ilonggo vlogger. Da sa amon nga barangay, vlogger, da sa amon barangay. So mga taga-barangay ko please lang subscribe, like, and comment. Sa mga kumanda, sa mga kontra ko man, sa mga nagbully sa ako sa una. Pero at least friend na kami. So basta sa uli, basta makita nila ako nga YouTube. Pwede mo sila ka-suggest kung anong gusto nila nga matabo.
Kung may mga problema da sila, nga halin sa una may problema sila, sa subong may problema man sila gyapon. Do wala na sila nagkalawad at problema. Sa mga friends ko sa high school, gali, hello. Sa mga friends ko man sa college, hello. Ay, subong pagigaling latest sa morning smog. Grabe ang level. Tama kataas. So kung ako sa inyo, kung magkadto ka mo, di ba ka mask? Ang ginasuggest nila nga mask is N95. Ang buot ko na nung buot sila ng N95. Gina, may level. Ang buot ko na no. Basta ang pakulo nyo ko na N95. And by the way, gali subong is amo na ko nga nakagwa kami subong because it's Teacher's Day in Thailand. It's not, kagapo po yung nagaling sala, it's not Thailand. Hindi na siya muna, it's Thailand. Wala H. Hindi mga Thai, pero Thailand ang pagpunaw, hindi Thailand. Pero pinig ko mocktail nga nito, makapahubog-hubog light. Amo na nga namin, siya giniinom kung nga vlog kamo. Ito, makahubog-hubog siya light na. Pero pinig ko naman nandun disco light tayo. Dead air. Muntaw namin, magaling nag-vlog, ito damo tawag eh, no? Kasi sa mga friends, wala ganyan nag-convince ako na mag-vlog. Madami yung salamat. Thank you. And continue your support na lang. Sa mga hindi pa convinced, bahala ako mo din yun. At least, sa first time ko mag-vlog, amo ni Dhaii yun. Dumdamon ako sa hambal sa inyo. Don't worry kasi dasa mas okay pag yun. Bala, subong ka practice pa lang. Subong pa lang yung practice. Pag hindi po kabalo kung ano ko ni hambal, wala mo ko sa may nabalang ang topic o kung ano. Basta about Thailand lang ako din ko nag-over. So akong vlog yung mukbang. Feeling ko okay man. Feeling ko namin mga vlog ang mukbang. Tapos nagkakaon ko, tapos maano ko sa mga problema nyo, no? Kung ano-ano lang, kung ano-ano lang inyo gusto. Gusto na kanina ko mag-English. Gusto ko yung Ilonggo, gidya. So kung may nag-ano dang hindi makaintindi, i-comment nyo lang basta next time. Kung may time ko, itangan ko subtitle. So feeling ko ang Ilonggo is dali naman maintindihan. Kahit na pulo na kamatis na bilhin. So kung i-rate ko ang place, namin siya, subuta ko 7 ang place kay Bongga. Gold, ang mga design gold, though feeling ko pang Dubai, mga gold. Pero ang food nila ya, buhot na lang. Hindi man namin. Siya lang pag medyo mahal. Pero kung talaga sa lang man okay lang. Hindi ka man permiga, sandwich sa balay na. At least di may view, damo galabay, damo ka makita. Hararay, pakita ko na sa inyo si Manong. Ito siya, dahil lang get. Muna siya, buhot ko nga ala, siya kabantay. Okay na mga Dhaii, tapos na ko kaon. Tapos ako kaon, wala na ako sa may mahambal. Muna sa dason, comment ka muna kung ano gusto niyo ang istoryahan. Kaya para nga at least may topic. Kapag malista ko gid, kaya dason, amo din ako ni vlog. Okay? Kasi tapos na kami kaon. Kaya basta pahalino na kami di karon. Kadamo tao. Muna na ko na kadamo tao. Basta mahambal sila nga wait. Halina ka muda, kapilan ka muda ka oras. Kada sa ubos naman namon food. Namo na nga, kada sa bala katugnaw. Dugin na kurog-kurog na ako sa katugnaw. Okay na mga Dhaii, ha? Bye! Sa daso naman, kay maano naman sa Chika Light. Bye! Ay, gusto ko kaya matapos. Sa maging pangaba ko, kaya Diyos ko sorry. Karami kay Mano, ang service niya bongga. Kaya nasa yung mamangkot na ko, di kami gusto pa kami nga kanon or nami kaya sa iya. Amo na ganyan, kay kamo tayo, first impression, hindi na siya lasting. Kaya parang siya kagina, kung ano pangaba ko siya, tapos kabuot gili sa iya. Okay? Be good, bye!